Hello everyone! Kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Dris TV Update, panibagong balita na naman ang ating pag-uusapan at tatalakayin sa update nating ito. So hanggang ngayon, marami pa din pong hindi naniniwala na na accident po si Atasha Mulak sa bike kahapon. Kasi si Atasha po ay present kanina and alive na alive to the highest level ang energy ni Atasha kaya wala pong naniniwala sa balita natin na na-accidente uh, daw si Atasha Mulak. So, pinakita naman natin, di ba, yung uh, pruweba na mula po mismo sa account ni Atasha Mulak na Instagram, yung picture. Ayan, nilalagay ko na lang po ulit sa mga screen po ninyo dahil meron talagang nga uh, hindi po kumbinsido na naaksidente itong si Atasha. Kaya kung inyong mapapansin kanina, di ba, ay tabo na tabo yung kanya mga balat kasi marami pong sugat noon, lalo na po yung kanyang binte. So, hindi ko na lang nilagay yung... Uh, Maraming dugo yung binti niya dito sa update natin kahapon. Uh, bagkos, ang nilagay ko na lang doon ay magpunta na lang kayo sa Instagram story ni Atasha. 'di ba kahapon. So bawal kasi ilagay dito 'yon kasi masyadong duguan eh. Duguan talaga 'yung kanyang tuhod. Kaya 'yun na lang 'yung sinabi ko, magpunta na lang kayo direct sa Instagram story. Eh ngayon kasi wala na po yun. na-expire na 'yung Instagram story niya. Pero mabuti na lang ha, na-screenshot na, na -screenshot natin 'yung uh, IG story ni Atasha. Kaya kahit paano eh meron tayong pruweba. Samantalang, pag-usapan naman natin itong tungkol po ha, itong tungkol sa venue po ng 40th anniversary ng Itbulaga na gaganap, gaganapin sa July 30, 2024. So, ito ay ibinahagi na rin po ng iba pang mga TBJ defender sa kanilang, -kanilang Facebook page. Baka kasi may magsabi dyan na ah, ganito-ganyan, diba? So, ito po ay, yung source ay mula po sa Wikipedia. So sabi dito, it bulaga under construction, heavy speculations to be open on the show 45th anniversary on Tuesday, July 30 2024. So, ayan po, ipapakita ko po sa inyo kung saan source nagmula yung uh, tungkol sa venue po ng 45th anniversary ng Itbulaga. Okay? eto na kaya daw yung magiging bagong tahanan ng Itbulaga. Yan ang katanungan ng ito ang True Itbulaga TBJ Defender na Facebook page. So, nilinaw ko lang para mas alam po ninyo kung saan nagmumula yung ating mga balita. Okay? Samantalang, ibabahagi ko naman sa inyo itong post ni Ms. Joey De Leon sa kanyang Instagram account kanina. So, meron po siyang nireveal dito tungkol doon kay Trump na kung saan bago pala mangyari yon ay ando doon na po sila sa uh, Chicago. So, sabi nga po dito ni Bas Joey, that's me and Eileen with then School Executive Producer. Bunga, Sera in Chicago. So, ito po pala yung producer ng School Bukol. Nakasama po pala ni Bas Joey dyan sa Chicago. So, nakakatuwa naman, ano? Sabi dito, the blue building on the right photo is the Trump International Hotel and Tower. We were there the day before the Trump year Sedent, Nice to see you, Bong and Ruby. So, bago pala mangyari po yung ir sedent na yun Trump, ando doon na po pala si Boss Joey sa Chicago. And ang nakakatuwa pa po dito, nagkita po sila ng executive producer na si Bong Shera or Sarah sa Chicago. Yung producer po ng school Bukol na kung saan eh talaga namang ando doon at kabilang ang ating mga ah, Davercads mga bida po sila doon. And the uh, speaking up with Joey De Leon kanina no sinabi ko baka di pa natin siya makita mamaya kasi nagbase po tayo sa Instagram story ni Jokas De Leon kasi until now eh, ando doon pa rin po siya. Si Boss Joey pala ay nauna na. So doon, akala ko tuloy, ay eh, matatagalan na nating makita itong si Boss Joey De Leon, pero mali po pala tayo or mali ako. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol po dito sa isang noon time show na magwawakas na daw or wawakas na daw ito ayon eh, sa reliable source ng kalaban ng TBJ. So sino ba yung reliable source ng kalaban ng TBJ niyan? Eh? At walang ginawa kundi manira ng manira ng programa ng may programa. Walang iba kundi ang kay naiinisan ng lahat na si Proknoy. So, eto na naman po tayo kay Proknoy. Alam ko, meron na namang may imbier na dyan kasi tinapit na naman natin eto. So, ang, ang pakay lang natin, ang motive lang natin dito, kaya po natin binabalita ang tungkol sa mga pinagsasabi nitong si Proknoy, ay upang linawin sa publiko na wala pong katotohanan ang mga pinagsasasabi nito. Sabi niya sa kanya, Close. blind item daw ha. Ayon sa aming source, nalalapit na ang pagwawakas ng isang struggling na programa, unti-unti na kasing naubos daw ang kanilang pondong pantustos para maipagpatuloy ang programa, lalo na ngayon Iba-iba na daw ang bida ng istasyon at sa Bagong Bida nakatuon daw ang kanilang budget. So sa unang uh, sentence pa lang na ginawa po nitong si Procnoy ay mali na po agad. Kasi ang producer po ng programa ni Mr. Willie Revillame na tinutukoy niya dito na Bagong Bida ay si Mr. Willie Revillame mismo. Hindi po producer dyan ang TV5 or si Manny B. Pangilinan, kundi mismong si Willie Rebillam eh. Tapos pinapalabas niya dito ng, doon na doon na daw nakatuon sa bagong bida yung budget ng TV5. Sus, marimardito yumarimar dito palang palpak na. Panong naubos yung pondo ng Itbulaga gayong napakadami ng kanilang sponsors? At syempre, mga ads na pumapasok. So, kanina ang Itbulaga nakapagtala ng 77 TV ads. Baka hindi mo lang alam. Sabi pa niya dito, hindi na rin sapat daw yung kita ng advertisers dahil ginagamit na lang nila ito para sa mga papremyo. Nagbawas na rin sila ng mga tauhan at sobrang multitasking na ang mga staff na tipong toxic na tao talaga. Pangalwang kasinungalinan na naman. So, yung mga staff and crew ng Itbulaga, mas lalo pa nga pong nadagdagan nung nung nagsimula po ang Itbulaga, no, dyan sa TV5, konti lang po sila. Pero ngayon, sa nakita ko po ha, na mga pinopost na mga staff and crew nila, ang dami na po. No, kabalik na rin pala yung pinopost nitong si Proknoy. Sabi pa dito, sa pangatlong pagsisinungaling niya, on rotation na rin daw ang mga on-cam talents in the guys of vacation para hindi masyadong halata na nasa authority measures ang producer ng programa. So nakita lang niya na nasa bakasyon ang mga Dabber Cards. Binigyan na po ng kwento na on rotation na daw at uh, masyado daw halata na nasa authority measures ang producer ng programa. Hindi ba pwedeng magaliwaliw? Magrelax muna kasi nakaka-pressure nga naman sa live program ba? Diba? Or noon time program, 'di ba pwedeng magbakasyon. Pero dito sa post ni Proknoy, pinalalabas niya na on rotation na daw si Susmio. Ito pang sabi niya, malayo pa ang eleksyon pero mukhang umaasa sila na magkaroon daw ng fresh funds mula sa mga supporters at magpupondo ng kandidatura ng isa sa mga producers. So ang tinutukoy niya dito, marahil ay si Tito Sen. So, pinagmukha naman niyang mahirap at walang pondo si Tito Sen sa kandidatura. ba diba? Tito Sen? Shoutout sa'yo. Grabe si Proknoy sa'yo, oh. At uh, sabi niya pa dito sa Las mukhang mababadrip daw si Pinanser dahil ang ginastusan nila lately, hindi rin daw kinagat ng madla. Mukhang pati daw yung bagong bida ay nanadamay sa kamalasan ng struggling na programa. Mukhang kailangan ng mag-isip ni Pinser daw kung tama bang kanlungin niya pa ah, mga ito sa kanyang pugad. So yung tinutukoy ni Procunoid dito na bagong bida ay si Mr. Willie Revillame. Alam mo, may issue si Mr. Willie Revillame pero gawa niya yung issue na yun eh. Diba? Huwag mong isinisisi yun sa mga dabar at sa itbulaga. So, hindi pa rin po tumitigil si Proknoy sa kanyang kabitiran. Patuloy at tuloy pa din niya na tinitira at binibira ang mga dabber cards at ang it bulaga. Kasi nga naman, yung programa po niyang sinusuportahan dati ay malabo na pong makabalik pa sa telebisyon. So, di ba nung nakaraan, June, magbabalik daw yung programa ng uh, tape. Tapos, sabi naman ni Ted, ngayong darating daw na July, magbabalik daw yung kanilang pro pro programa. Eh, matatapos na yung July. Asa na yung programa nyo? Kaya siguro ganito ka bitter itong si Proknoy sila Ted kasi malabo na pong makabalik eh yung producer na sinusuportahan po nila. So hanggang dito na lamang pong update natin at maraming salamat sa pagsuporta at pagsubaybay.